Alright, mga idol, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. So, andito na naman ako, mga idol, at samahan niyo akong puntahan yung kilalang destinasyon ng turista dito sa lalawigan ng Tarlac. Walang iba kundi ang Monasterio de Tarlac na matatagpuan dito sa San Jose. So, sikat na sikat daw tong puntahan ng mga turista, mga idol. Hindi lang ng mga riders ng motor, kundi ng mga riders din ng bike. So, isa ito sa mga paborito ng mga siklistang puntahan, pagpraktisan dahil sa uri ng daan na madadaanan dito ng idol. So, hindi lang patag, so hindi lang mga riders ng bike, mga idol. So, pauwi na sila. So, tingnan natin yung daan, hindi lang po siya patag, meron po siyang paahon, lalo sa pataas, papunta mismo sa Monasterio de Tarlac. So, kapag kayo ay nagpa-practice ng bike o nagpapalakas, isa ito sa mga pwede natin puntahan. Ayan, mga idol, ang gawa na yung kalsada. So, maluwag yung kalsada, safe, at walang masyadong nakakasabay at nasasalubong ngayon dahil weekdays. So, kung kayo ay nagbabalak pumunta at ayaw yung medyo-medyo hassle, so, piliin nyo yung weekdays at huwag daw weekends. Kasi pag weekends, doon daw yung bugso ng mga turista o mga taong namamasyal sa Monasterio de Tarlac. So, ito yung mga daan na inyong dadaanan. So, bagong gawa lang siya, mga idol. So, ito pala yung first time ko na pupunta ng Monasterio, mga idol. So, ang ginawa ko is ginamitan ko ng Waze. So, sa tingin ko, hindi naman tayo liligaw ng Waze kasi yung Monasterio is isa talaga sa mga kilalang puntahan o destinasyon dito sa Tarlac. So, ayan. So, malapit na tayo sa Monasterio. So, kung mapapansin nyo, mga idol, is bagong gawa lang yung kalsada at dito tayo sa side ng mga bundok dinaan. So, napakaganda ng mga views na makikita dito, mga idol. Okay, mula dito na part, mga idol, is mapapansin nyo na na yung mga part na paahon ng daan. So kaya pala isa ito sa paboritong puntahan ng mga kaibigan nating siklista. So kung naghahangad ka ng pagpapraktisan na maganda at safe, so highly recommended po ito, Monasterio de Tarlac. Ayan. Ayan na, mga idol, at paahon na nga tayo. So, siguro sa susunod na balik ko dito ay subukan ko naman na gamitin din yung bike. So very challenging yung daan na to, mga idol, kasi parang level by level yung pataas na lugar dito. So ayan, macha-challenge ka talaga kung ang gamit mo ay bike. So maganda ito sa mga nagbabike. So ayan, mga idol, so sa mga nagbabalak pumunta, nakamotor man kayo o nakabike, so panoorin nyo na lang itong aking munting video para may idea kayo kung ano yung daan na pwede nyong tahakin o daanan pag kayo ay pupunta sa Monasterio de Tarlac. So mag-enjoy lang, mga idol, sa aking munting videos. Samahan nyo lang ako, mga idol, na makarating sa taas o sa tuktok ng Monasterio de Tarlac. So tara let's go, mga idol.
Good afternoon. For 20 pesos. No, 20. Ano kaya mo? So sa entrance pala, mga idol, ng monasteryo, yung nadaanan natin is mayroong entrance fee. So sa motor is 20 pesos lang yung hinihingi sa atin. So hindi ko natanong kung magkano sa 4 wheels at kung sinisingin din yung mga nakabike na pinupunta. At kung kayo naman ay biglang nagutom, mga idol, at wala kayong baon, so no problem, mga idol. Mayroon daw nakapwesto malapit sa may parking area na karinderya. So may makakainan dito sa taas, mga idol. So ayan, mga idol, sa may parking area ng mga motorsiklo is andyan nakapesto yung karinderya at syempre yung hindi mawawala yung bilihan ng mga souvenirs. So kitang kita naman sa parking area, mga idol, na pakonti lang ngayon kasi weekdays. So hindi ko lang alam kung weekends kung gaano karami ang pumupunta dito, pero ang sabi is bugso daw yung mga tao na pumupunta dito kapag weekends, lalo na pag linggo talaga, mga idol. So ayan na nga, mga idol, napakaganda talaga ng views dito sa taas. So puntahan na natin yung pinaka destination talaga dito. So ayan, at natatanaw ko na yung simbahan ng monasteryo. Ayan, mga idol, so napakaganda dito sa taas. Ayan, so ang monasteryo pala, mga idol, is matatagpuan sa 278 hektaryang Tarlac Ecotourism Park sa Barangay Lubigan, San Jose. So napakalawak pala ng lupain. So 278 hektarya, mga idol, dito sa Ecotourism Park. So dito sa may park na sa taas matatagpuan ito. Ito yung simbahan dito sa monasteryo de Tarlac. Ayan. So napakalinis dito, mga idol. So konting disiplina lang pagbibisita dito, yung mga kalat siguraduhin na itapon sa tamang basurahan or kung pwede, bitbitin na lang pauwi. So, walang masyadong mga tao dito, mga idol. So, yung mga kapwa ko riders lang, mga nakasabay ko lang na nagmumotor din yung nadatnan ko dito. Ayun, syempre, mga idol, dito rin pala, or dito rin matatagpuan yung 30 talampakan na estatwa ng Risen Christ Tower. So yung ayun yung pinaka highlights, kung yung kapag kayo ay nag-open ng Google or ng YouTube, Facebook man yan, kapag sinearch nyo yung Monasteryo de Tarlac, so lalabas yung picture ng Risen Christ Tower. Ayun, ang sukat pala is 30 feet. Ayun yung kanyang taas. So napakaganda dito sa taas, mga idol. So ito yung view sa taas, mga idol. So ayun yung statwa ng Risen Christ. Okay, puntahan natin, mga idol, lapitan natin. Ayan, mga idol, at meron din ditong leafing well. So pwede kayong maghagis ng barya dito hanggang sa 100,000 piso. Jokes lang, mga idols. Yan, kung kayo ay may ninunais na gustong matupad, so yun lang. Yan, at tinuturo ng aking tour guide yung mga
part na pwede pa namin puntahan. So, ayan mga idol. So, ang construction ng Monastery de Tarlac ay nagsimula sa pagtatapos ng taong 2000. So, ang monasteryo ay may hawak na relic ng Holy Cross, mga idol. So, yung Holy Cross, so isa lamang ang kilalang nagtataglay sa nasabing dito sa Asia. So, ibig sabihin mga idol, sa Asia, tanging dito lang makikita ang relic ng Holy Cross. Dito lang mismo sa Monasteryo de Tarlac. Oh, so napakalupit talaga mga idol. So, noong taong 2005 mga idol, ang relic ay dumating dito sa monasteryo at nabuo sa ilalim ng dambana ng kapilya noong Enero 30, 2007. So, ang nasabing relic ay pinaniniwala ang bahagi ng krus na natuklasan sa Jerusalem. So, sinong nakatuklas? Walang iba kundi si Helena. So, sino ba si Helena? Hindi po siya yung hero sa Hubay Legend. Si Helena po ay ang ina ni Constantine the Great. Ayan, nakapit mga idol. So, ayan mga idol, yung sikat na Christ Tower. So, nakaharap siya sa napagandang naman na matatagpuan dito sa tutok ng monastery. Ayan, napakaganda talaga mga idol. So, yun lang mga idol. Salamat sa mga nanood. At sana nakatulong yung aking munting video sa mga nagnanais o nagbabalak na bumisita at dumalaw dito sa Monasteryo de Tarlac. At huwag naman po sanang kalimutang mag-likes, mag-comments, then mag-subscribe na din mga idol. So, yun lang mga idol. Maraming salamat ulit. So, sa susunod ulit mga idol, yun lang!